Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang sabungero nahuli daw umano ng 10 pulis sa Pampanga. Higit 500,000 pesos, tinangay. PNP Highway Patrol nagbabala sa publiko ukol sa iba't ibang uri ng carnapping. 2.5 milyong mag-aaral sa buong bansa inaasahang lalahok sa in-person classes. Mga silid-aralan na ginawang vaccination site, pinahahanda na. At ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine inirekomenda ng DOH sa mga senior citizen at immunocompromised individuals. Magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jennifer Sanenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Inimbestigahan ngayon ang 10 tauhan ng Intelligence Department ng Pampanga Provincial Police matapos magsagawa umano ng moro-morong panghuhuli sa ilang sabungero sa bayan ng Bacolor. Ayon sa mga nabiktima, aabot sa kalahating milyong piso ang tinangay ng mga alagad ng batas. Kasama na rito ang ilang alahas gaya ng wedding ring at kwintas. May exclusive report si Paulo G. Santos. Hapon nitong Martes, March 22 nang magtungo sa tanggapan ng Pampanga Provincial Police sina Governor Dennis Delta Pineda, Bacolor Mayor Di Mandato at Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew Bakay. Dito kanilang hiningi kay Pampanga Provincial Police Office Director Police Colonel Robin Sarmiento na ipakita lahat ang tauhan ng Intelligence Department sa mga sabungerong na biktima di umano ng hulidap o gawa-gawang panghuhuli sa bayan ng Bacolor noong March 19. Hindi pinahintulutan ang CLTV News Team na kuhanan ng video ang proseso ng pag-identify sa mga sospek, ngunit aming nasaksihan na 10 sa mga junior at senior officer na Intel Department ang nagturuan. Hindi nagtagal, umamin ang ilan sa kanilang pagkakasangkot sa sinabing illegal na operasyon. Batay sa listahan na naipagkaloob mismo ni Governor Pineda sa CLTV News, kabilang sa mga tauhan ng Pampanga Police Intel Department na sangkot sa hulidap modus ay sina Police Corporal Norman Lasaga, Police Corporal Resty de Lima, Police Corporal J.R. Macaraeg, Police Corporal Alvin Pastorin, Police Master Sergeant Romel Nool, Police Patrolman Ryan Steve Paskin, Patrolman Jeff Van Cruz, Patrolman Joshua Fernandez, Patrolman Jason Martinez at isang nagngangalang Patrolman Sales. Sa kwento ng mga sabungero, totoong sila ay nagkakapustahan sa compound ni Engineer Gopez dito sa Barangay Duhat, Bacolor nang biglang sumalakay ang mga armadong pulis. Kasalukuyan tapos na yung dalawang laro. Pangatlong laro, biglang may pumasok. Yun nga, walang kabiglahan kasi may mga dalang baril. Pero ang masaklap umano, hindi lamang pera kundi pati na mga alahas ang tinangay ng mga alagad ng batas. Ultimo wedding ring at kwintas daw ay pinahubad at ngayoy ayaw ng isauli. Ang nag-turnover sa akin, yung kwintas, na binigay ko naman po sa may-ari. Yung dalawang passbook, binigay ko rin sa may-ari. Yung wedding ring, binigay ko rin sa may-ari. The rest po nun, wala. Pera ko, wala. Ang pag-amin ng ilang personnel ng Intel Department ng Pampanga Provincial Office sa moro-morong operasyon ay lantaran. Para kay Bacolor Chief of Police Major Anselmo Pineda, sabit sa koordinasyon ang mga ito dahil ultimo platter sa kanyang opisina ay walang nangyari. Nakita ko nga po, may mga umamin naman na talagang may nangyaring pagkakamali po. Pero paglilinaw ng opisyal, wala sa kanyang mga personnel sa estasyon ng Bacolor ang dawit sa hulidap. Yung moro-morong operasyon, pagka sinabi natin hulidap, ito ho yung hindi ho ibinlater at ito ho ay walang kumpas.
ng inyong opisina, tama? Hindi ko po opisina yung nag-operate noon kasi po ang hepe ng Bacolor Police Station. Ang operate po nito ang Provincial Intelligence ng Pampanga. Para kay Pampanga Police Director Police Colonel Robin Sarmiento, hindi naman siya naniniwalang hulidap ang nangyari. Hindi naman umano kasi hinuli ang mga sabongero at paliwanag sa kanya ng kanyang mga tauhan ay revalidation lamang ang ginawa ng mga yon. Actually, walang hinuli kasi, no? Walang hinuli. Ang kwan dito, sabi nila, kaya hindi nila hinuli, hindi pa rin nagko-consummate yung pasabong. Nung dumating sila, wala pang nagsasabong. Initially, yun nga ang target nila ron na binabalidate kung meron ba talagang tupadang nangyayari. Sa paliwanag na ito ng opisyal, amin ring inusisa sa kanya kung pasasaan ang intervention ng gobernador at alkalde sa kumprontasyon na nangyari na may pag-amin sa kamalian ng operasyon. Confrontation with Governor Pineda, merong mga umamin at may kinuhang pera. Yun nga yung sinasabi na kwan, pero yung sinasabi din pinangahawakan nila, pinaninindigan yung hindi daw ganun kalaki yung pera na nandoroon. Kano daw kinuha ba sa nawawala? Hindi rin nakita sa akin, hindi ko rin nakita kung ano yung sinabi nila kay Governor, yung mga nawalan. Sa lahating milyon doon. I'm not sure, hindi ko Salita niya ni Colonel Sarmiento, may due process na pagdadaanan ng kanyang mga nasabit na tauhan. At sa usapin naman ng track record na ito, isa lamang umano ang may pending na admin at criminal case na countercharge din sa complainant na si Police Corporal Alvin Pastorin, ang bumaril at pumatay na pulis sa binatilyong nakaalitan sa talpakan sa Bacolor. Meron pala isa, yung issue na nangyari sa Bacolor. Meron isa pero nakasampa na kasi yun, charge counter charge yung nangyari. So hindi naman din natin ma-determine na kung sino talaga ang may sala doon. So still, binigyan natin ng pagkakataon anong tawag dito? Yung regularity in the performance of duty. Kaya tinanggap din natin siya. Sinama muna natin siya dun sa intelligence unit natin para makatulong. Samantala, wala umanong duda si Pampanga Governor Pineda na hulidap ang eksena dahil kung lehitimo ang operasyon ay kinasuhan sana at hindi hinuthutan ang mga sabongero. Talagang hulidap naman. Sukat ba naman mawala yung pera ng mga tao? Di bale kung pinailan nila ng kaso, hindi man nila pinailan ng kaso, alam natin, illegal na yung sinasabi nila. Tupada yan. Di ba? Dapat hulihin mo. Wala, nag-step forward, doon nabuko na sila Di ba? Binigyan ko sila ng pagkakataon. Pero nung nagturo na, may nagsalita na, may naturo na, ayun, doon lang pala sila nag-step forward, doon nabuko na sila. Kaya makikita mo, wala. Matatanggal sa serbisyo itong mga ito. Ang criminal case nito makukulong mga ito sa ginawa nilang katarantaduhan. Paliwanag pa ni Governor Pineda ang pagtulong niya sa mga sabongerong na biktima ay hindi nangangahulugan daw ng kanyang pagtatanggol sa illegal na tupada o sugal sa probinsya, kundi pagtindig para sa mga naabuso ng kapulisan. Sabongerong hinulidap, yun ang nangyari, di ba? Naawa po ako sa mga kapulisan, sa mga ilang taong ganito na sumisira sa pangalan nila. So, at least kagandahan, ang mga tao, mga biktima, hindi natatakot lumabas, magsalita. Para magtulungan kami mga nakaupo, para sumerbisyo siya. Tutulungan namin kayo. Magtutulungan tayo para tulungan natin ng kapulisan na linisin itong agency nila. Sinusubukang kunin ng CLTV News ang pahayag ng mga pulis na sangkot sa di umano'y hulidap. Subalit tumanggi muna ang mga yon na magbigay ng pahayag. Nananatili namang bukas ang CLTV News para sa kanilang panig. Paolo G. Santos, CLTV News. Pinahahanda na ng Department of Education ang mga paaralan na ginamit bilang vaccination site ng gobyerno. Nasa 2.5 milyong mga mag-aaral na kasi nasa lalahok
sa expansion ng face-to-face o in-person classes. Narito ang report. Dapat na raw makipag-ugnayan ang mga regional offices ng Department of Education o DepEd at concerned schools sa mga local government units o LGU para sa pagbabalik sa mga school facilities na ginamit bilang vaccination sites. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma, dapat maging available na raw ang mga paaralan para sa progressive expansion ng face-to-face classes. Paliwanag pa ni Garma dahil kailangan ng LGU concurrence, hinahayaan ng regional directors na makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan para maibalik at maihanda na ang nagamit na vaccination sites. Nasa 800 paaralan sa buong bansa ang ginamit bilang vaccination sites kasabay ng pagpapabilis ng vaccination drive ng gobyerno laban sa COVID-19. Ayon pa kay Garma, mahigit 9,000 paaralan na ang nagpatuloy sa kanilang in-person classes, habang nasa 14,000 na iba pa ang nakapasa na sa Safety Standards Assessment. Nasa 2.5 milyong estudyante naman ang nakikitang makikibahagi sa expanded in-person classes. Dagdag pa ng DepEd, tanging sa mga guro lamang mandatory ang vaccination. Hindi raw required ang pagbabakuna, ngunit importante at hinihikayat pa rin nila na mabakunahan ang mga batang lalahok sa face-to-face classes. Magpapatuloy din daw ang hybrid modality sa pamamagitan ng online classes o ang paggamit ng modules, kahit pa mayroon ng pagpapalawig ng face-to-face classes. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. PNP Highway Patrol nagbabala sa publiko ukol sa iba't ibang uri ng carnapping. Ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine inirekomenda ng DOH sa mga senior citizen at immunocompromised individuals. At 1 million peso financial grant, 4-wheel truck, ibinigay ng Department of Agriculture sa Rise of Farmers Incorporated. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, nagbabala po ang PNP Highway Patrol Group sa publiko kaugnay ng iba't ibang uri ng carnapping. Bagamat hindi na raw bago ang mga modus na ito, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nabibiktima. May detalye si Felix Barrios. Bagamat hindi na raw bagong modus, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nabibiktima ng iba't ibang uri ng carnapping ayon sa PNP Highway Patrol Group. Ito raw ay maituturing na technical carnapping kung saan hindi puwersahang ninanakaw ang sasakyan kundi pinaiikot ang ulo ng biktima para matangay ang bihikulong pinaghirapan. Kabilang daw dito ang rentangay modus kung saan ipinaparenta ng may-ari ang sasakyan, ipapasa naman ng kawatan na rumenta sa isang agent upang maibenta ito sa ibang tao. Pwede raw na chop-chop o spare parts ang binebenta at pwede rin pekehin ang mga papeles para ibenta ng buo ang sasakyan. 2 katao raw ang biktima nito, ang orihinal may-ari ng sasakyan at ang pobreng nakabili ng sasakyan na may peking dokumento. Ang isa pang modus ay ang tinatawag na rent sangla. Karaniwang biktima rin ito ang mga may car rental company o mga individual na nagpaparenta ng sasakyan sa kagustuhan na kumita ng extra. Ang trending kasi ng modus ngayon is, number one is yung rent sangla.
At the same time, may magre-renta, pagka-renta, isasangla o ibebenta sa ibang tao, gagawa ng papel. So, ang biktima rito, yung mga renter na kukuhanan ng unit ng ilang beses, magkakaroon sila ng pagkatiwala, since kasing magre-renta halimbawa ng 1 linggo, after 3 days, bayad ng 1 linggo, isosoli ng 3 days, then kukuha ng 1 unit, then after that, bibiglay ng 3 unit. Ganun ang nagiging modus ng ibang grupo. Kukunin yung tiwala ng may-ari ng rent-a-car. Ang rent-sangla modus ay maaaring magkaroon ng hindi bababa sa 2 biktima. Depende na lang sa bilang ng napagbentahan o napagsanlaan ng agent. Mayroon din namang tinatawag na assume balance o pasalo benta scam. Pangalawang modus na ngayon is yung assume balance. So ito naman, lalo ngayon nag-boom na uli yung ekonomiya natin. May mga nakakatrabaho ni tao, gustong bumili ng sasakyan, makakuha ng mura. May mga nagpo-post na willing to assume ka 1 unit ng sasakyan na mas kung magkano yung na-down nila is dinadagdagan nung kukuha ng sasakyan. So after naman na makuha nila yung assume balance na yun, mawawala na yung tao. Ngayon, ang mangyayari dun sa nag-assume, ibinebenta rin sa ibang tao, sa third person. So, bali ang magbibiktima rito, yung unang may-ari, at the same time, yung pangatlong napagbentahan. At huwag kalimutan, ang labas ka sa scam. Meron tayong tinatawag na labas sa modus naman na may mga financier na willing na mag-finance na gagamit ng isang tao o artista na tinatawag na mamumuhunan siya na maglalabas ng unit. At the same time, pagka nailabas na sa kasa unit, hindi nababayaran sa bangko yung sasakyan. Then at the same time, may sinasabing isang modus naman na may willing victim naman na with consent yung maglalabas ng sasakyan, gagamitin yung pangalan niya, willing siyang gamitin pangalan niya, in a sense na bibigyan siya ng kwento na itong pangalan nato na pag nabayaran ng sasakyan is mapupunta sa unit. Na ang gagawin naman nung nag-financier na pagka inilabas sa kasa, na paggamit ng pangalan niya is may kaukulang pera o kabayaran sa kanya. Na let's say halimbawa, yung isang SUV is nakausap namin isang biktima is binayaran siya ng 50,000 para lang magamit yung pangalan niya sa paglalabas ng particular na unit ng sasakyan. So after that, 3 months to 4 months, yun na. Sisingilin na siya ng bangko, quality agency na hindi na hinuhulugan yung unit na nakapangalan sa kanya. Kung minsan ay hindi lang isang sasakyan ang nailalabas ng mga biktima sa scam na ito, gumagamit din ng identity theft ang mga kawatan upang may sakatuparan ng krimen. Mostly mga biktima is, yun nga, sa tamis na rin ng dila nung nagpapaliwanag na magagamit yung pangalan mo kasi, although kuminsan with consent ka lang ng isang unit, since na yung mga identification mo is nandun na, ready na, nire-reapply nila sa ibang bangko. So, magugulat ka na lang, ang sa knowledge mo, with consent, isang unit lang na pinagamit yung pangalan mo na may kabayaran na 50,000 nga, magugulat ka, may sisingil na ibang bangko. So yun, pag na-interview mo yung biktima, ang tanong lang is, yun nga, ibinigay nila yung identification ko, may mga pinirmahan ako before. Ang ginagawa ng iba, kung ano yung pinirmahan nyo ng unang inilabas sa unang transaksyon, yun ang inililipat nila sa ibang pag-a-apply ng paglalabas sa ibang bangko. Ang paulit-ulit na babala ng Highway Patrol Group, huwag magpadala sa mga mabubulaklak na salita at laging siyasatin ang inyong mga katransaksyon. Maari raw ipa-verify ang mga sasakyan sa pinakamalapit na opisina ng Highway Patrol Group. Felix Barrios, CLTV News. Inirekomenda ngayon ng mga eksperto ang pagbibigay ng ika-4 na dosage ng COVID-19 vaccine sa mga senior citizen at immunocompromised individuals. Hiningi na raw ng Department of Health ang basbas ng Food and Drug Administration ukol dito at hinihintay na lamang ang final na desisyon. Narito ang report. Inirekomenda ng Vaccine Expert Panel ang pagbibigay ng ika-4 na dose ng bakuna kontra COVID-19 sa mga senior citizen at immunocompromised individuals sa katagalan. Sinabi ng isang opisyal nitong Martes, March 22, na nagsumiti ang Department of Health sa Food and Drug Administration o FDA
ng aplikasyon para makapag-administer ng 4th dose ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, hinihiling nila ang pag-amyenda sa Emergency Use of Authorization na isamang 4th dose para sa mga senior citizens at immunocompromised individuals. Hihintayin daw ng DOH ang desisyon ng FDA tungkol dito at saka raw nila pag-uusapan ng posibleng rollout ng ika-4 na dosage. Ayon sa Vaccine Expert Panel o VEP, kinonsidera daw nila dito ang humihinang immunity ng bakuna sa katagalan. Dagdag ni Vergere, tinalakay daw ng DOH ang rekomendasyon ng VEP kasama ang lahat ng expert group sa kasalukuyan. Tinalakay daw ng DOH ang rekomendasyon ng VEP kasama ang lahat ng expert group. Sa kasalukuyan, ibinibigay ang booster shot o 3rd dose sa mga edad 18 pataas. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Isang 4-wheel truck na nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso at 1 million peso financial grant ay ibinamahagi ng Department of Agriculture sa isang grupo ng magsasaka sa Florida Blanca, Pampanga. May detalye na balitang yan si JM De Jesus. Pinangunahan ng Department of Agriculture ang pagbibigay ng nasa 1 million pesos na financial grant at 1.3 million pesos worth of 4-wheel truck sa Rise Up Farmers Incorporated. Naganap ang nasabing awardee ng Kadiwa Financial Grant at hauling truck nito March 21 sa Florida Blanca, Pampanga. Ang Rise Up Farmers Incorporated ang nangangasiwa sa direktang pag-angkat ng farm produce mula sa mga farmers patungo sa merkado. Nasa ilalim ito ng Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita program ng Department of Agriculture. Halos 2,000 magsasaka mula sa Florida Blanca at Lubawang na tulungan umuno ng programa. Ayon sa isa sa mga farmer beneficiaries, ang Rise Up Farmers Incorporated ang sumasalo sa kanila tuwing bagsak presyo ang kanilang mga produkto. Samantala, hinikayat ni Agriculture Secretary William Dar ang Farmers Association at local government units ay pagpatuloy ang magandang nasibulan ng programa. Paraan ito upang matulungan ng mga magsasaka at mangingisda na magkaroon ng dagdag na kakayahan. Dumalo din sa naging turnover ceremony sina Assistant Secretary for Strategic Communications Noel Reyes, Regional Director Chris Polo Bautista, Guagua Rural Bank Incorporated SEVP Elizabeth Timbol, at Sakahon CEO Elaine Timbol. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Allowance para sa mga TESDA scholars, ipamamahagi via online cash app. 2 educational facilities para sa mga katutubong AITA, binuksan sa Pampanga at Tarlac. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Babalik ang CLTV. At sa iba pang mga nangungunang balita, gusto na pong inilunsad ng TESDA at GCash sa ilalim ng G-Exchange Incorporated, ang kanilang partnership, para sa pamamahagi ng mga allowance ng TESDA scholars sa buong bansa. Isang seremonya ang pinangunahan ni TESDA Secretary Isidro S. La Peña, kasamang ilang opisyales ng TESDA at GXI ngayong March 23. Present din sa naturang aktibidad ang 50 scholars sa TESDA Women's Central, Tandansora at Quezon City, 25 scholars mula sa NCR at 30 scholars mula sa Region 4A. Matatandang nagkaroon na ng pilot testing ang nasabing online allowance distribution sa National Capital Region, Region 4A, 7 at 11 noong nakaraang taon. Ayon kay Dina C. Sarmiento, Deputy Director General for Operations ng TESDA, isa itong paraan upang magkaroon ng contactless transaction at maiwasan ang posibleng pagkalat ng COVID-19. Mayroong 2,433 enlisted scholars ang TESDA na posibleng maging kliyente ng GCash. It's good to note that this partnership began during the peak of the pandemic. During those times, we were looking for alternative ways to deliver our programs to our kababayans without compromising their health and safety. So, naisip natin paano ba natin ibibigay yung mga allowance. Bawal lumabas, mahirap ang sasakyan, and then mahirap yung face-to-face. Dalawang education facilities na naglalayong tulungan ng mga katutubong AITA ang binuksan sa bahagi po ng Clark Freeport na sakop ng Mabalacat, Pampanga at Bamban-Tarlac. Kabilang sa mga serbisyong nais ipagkaloob ng mga pasilidad, ang pagbibigay ng early education, responsible parenting at mga livelihood trainings, feeding programs at health services. Narito po ang report. Nagbukas ng dalawang educational facilities sa Mabalacat, Pampanga at Bamban-Tarlac ang Clark Development Corporation o CDC kasama ang Bloomberry Cultural Foundation Incorporated at ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Tinawag ang mga pasilidad na pagsasarili family care centers na naglalayong magbigay tulong sa mahigit 50 AITA children para sa kanilang holistic development. Kabilang dito ang pagbibigay training para sa early education, responsible parenting, mga livelihood trainings, feeding programs at mga health services. Pinangunahan ni na CDC Chair Attorney Edgardo Pamintuan ang ribbon cutting ceremony para sa paglulunsad ng dalawang pasilidad. Ayon kay Pamintuan, matagal na raw layuning i-develop ng CDC ang mga lugar ng pagtatayuan ng dalawang pasilidad. Nagpapasalamat rin ng dating CDC Chair Jose De Jesus sa mga tumulong para sa pag-unlad ng proyektong ito. Ayon kay De Jesus, naging posible raw ang pagpapatayo ng mga preschool project dahil na rin sa pagsuporta ng iba't ibang magulang at ang pamunuan ng Clark Development Corporation. Ang mga bagong bukas na pasilidad ay 2 sa 5 pagsasarili family care centers na maipapatayo sa CADT 025A area. John William Chua, CLTV News. Popcom on Wheels, inilunsad sa Zambales. Mga kababaihan sa Tarlac City na bigyan ng libreng culinary training course at District Hospital at State University itatayo sa Morong, Bataan. Ang detalye ng mga balitang yan sa CL News Express. Nakiisa ang Population Commission o POPCOM Provincial Office of Zambales sa pagdiriwang ng Women's Month ngayong Marso. Kaugnay nito, inilunsad ang POPCOM on Wheels na may temang patuloy na naglilingkod tungo sa matatag, maginhawa at planadong pamilyang Pilipino.
Sa ilalim ng programang ito, nagtutungo sa piling barangay ang POPCOM upang magsagawa ng seminar tungkol sa family planning at reproductive health lalo na sa mga kababaihan. Namahagi rin ng POPCOM katambal ang DKT Philippines Foundation Incorporated ng mga family planning products. Sa Tarlac City naman, sumentro ang aktibidad para sa mga kababaihan sa isang culinary training course. Sila ay mga miyembro ng Kaisa Women's Organization. Ilan sa mga training courses na handog ng lokal na pamahalaan ng Tarlac City ay paggawa ng mga usong pagkain, delicacies, at inumin gaya na lamang ng milk tea, takoyaki, maki and sushi, flavored chicken wings at pizza. Pagkatapos ng kanilang pagsasanay, tutulungan din umano sila kung paano magsimula ng isang munting kabuhayan mula sa kanilang natutunan. Samantala, nakatakda ng itayo sa Morong Bataan ang isang ospital at State University. Nagkaroon na ng groundbreaking at time capsule laying nitong Martes sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan at ng lokal na pamahalaan ng Morong. Ang planong district hospital ang kauna-unahang ospital ng bayan habang ang universidad naman ang ikapitong campus ng Bataan Peninsula State University. Itatayo ang dalawang institusyon sa Barangay Sapang. John William Chua, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagpapahusay ng mga kawani ng BFP isinusulong, special unit binuo para rumisponde sa iba't ibang sitwasyon. Taliboyan Bridge sa Santa Ignacio, Tarlac, pinuksan na sa mga motorista. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV. Sumasailalim ngayon sa pagsasanay ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection sa lalawigan ng Nueva Ecija upang higit na mapagbuti ang kanilang pagresponde sa iba't ibang sitwasyon. Nagpaalala naman ng mga bumbero na regular na ipasuri sa mga eksperto ang mga electrical connections sa bahay at mga establishment upang maiwasan ang sunog. Narito po ang report. Patuloy daw ang Bureau of Fire Protection sa Nueva Ecija sa paglulunsad ng mga pagsasanay upang higit na mapahusay ang kanilang mga kawani. Ayon kay BFP Chief Officer 2 Victor de Guzman, kasama ang pagdaraos ng specialization training sa BFP Modernization Act upang mapaunlad pa ang pagbibigay serbisyo ng kanilang hanay. Bumuo rin ng iba't ibang special unit ang BFP
tulad na lamang ng Special Rescue Force kung saan ang focus ay ang rescue operation sa gitna ng kalamidad o sakuna. Mayroon ding emergency medical services na pangunahing tungkulin ng pagbibigay lunas at ang Fire Arson Investigation Unit na nangunguna naman sa investigasyon sa mga major fire incidents. Ayon kay De Guzman, nasa 30 personnel mula sa buong lalawigan ng kasalukuyang nasa gitna ng pagsasanay. Maliban sa trainings, kasama sa naturang batas ang pagbili ng mga bagong kagamitan at pagpapasaayos ng mga himpilan ng BFP. Nag-umpisa naman noong nakaraang buwan ng operasyon ng bagong istasyon sa bayan ng Santa Rosa. Samantala, nagpaalala naman ng kagawaran sa publiko na mahalaga ang regular na pagsusuri ng electrical connection sa mga tahanan at establishmento. Problema raw kasi sa electrical connections ang karaniwang sanhi ng sunog na kanilang naitatala. Ngayong nagsimula na nga ang panahon ng tag-init, dapat daw iwasan ng sabay-sabay na paggamit ng mga appliances o octopus connection, gayon din ang paggamit ng mga substandard na kagamitan. Kung mag-upgrade daw ng mga appliances, dapat mag-upgrade din ng mga electrical wirings. Kasama na rito ang pagpapakonsulta sa mga lisensyadong electrical engineering o electrician upang makasiguradong ligtas at walang aberya ang mga kable ng kuryente na maaaring maging sanhi ng sunog sa bawat tahanan o establishmento. Umabot na sa 48 fire incidents ang naitala ng BFP sa Nueva Ecija. Kabilang dito ang structural, residential, bodega at mga commercial establishments, samantalang hindi pa kasama sa naturang bilang ang insidente ng grass at forest fire. Angelica Cara, CLTV News. Formal na binuksan sa bayan ng Santa Ignacia sa Tarlac ang Kalipayan Bridge. Ang naturang struktura ay magdurugtong sa mga agricultural barangays ng naturang bayan. May detalye si John William Chua. Formal nang binuksan ng mga opisyales mula Department of Agrarian Reform, Department of Public Works and Highways at ibang lokal na opisyales ng Tarlac ang Kalipayan Bridge sa Santa Ignacia, Tarlac noong Martes. Ang 14.5 milyon na tulay sa Santa Ignacia, Tarlac ay nag-uugnay sa mga agricultural barangays ng San Sotero, Kalipayan, Dimaguab, Kabubugan at Kaanamongan. Sinabi ni DAR Secretary Bernie Cruz na ang bagong gawang tulay ay proyekto sa ilalim ng programang Tulay ng Pangulo para sa kaunlarang pang-agraryo na ipinatupad ng DPWH Regional Office 3. Naglalayo ng proyektong ito na makatulong sa tinatayang 1,170 agrarian reform beneficiaries mula sa kapit-bisig agrarian reform community sa pagdadala ng kanilang mga naani sa mga malalaking syudad sa Central Luzon. Sinabi ni DPWH Central Luzon Regional Director Roseler Tolentino na ang double-lane 45.60 linear meter ng Kalipayan Bridge ay mayroon 105.5 linear meter approach sa magkabilang dulo at itinayo gamit ang French Universal Bridge Technology. John William Chua, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Mainit at maalinsangan pa rin po ang ating mararamdaman dahil naapektuhan po ng easterlies ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao at ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang po inaasahan mga isolated cases ng rain showers or thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. Pinag-iingat po lahat dahil medyo mataas po ang temperatura natin. Kahapon po ay nakapagtala kami ng 36.3 at nagkaroon po ito ng init factor na 43 degrees Celsius. So ito po ay delikado na sa ating mga katawan. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan na huwag masyadong lumabas ng bahay kung masyado pong mainit ang sikat ng araw.
mga balitang nakalap ng CLTV News. Sa ngalan po ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.